Magandang araw mga bata! Narito na naman tayo sa isang serye ng ating talakayan sa ating asignaturang araling panlipunan. Ang seryeng ito ay nakasentro sa pagtatanggol at pananatili sa karapatang pantao. Ako nga pala ang inyong guro, James Christian Orbayo, na umaasang kayo'y makikinig ng mabuti, matuto, mag-enjoy sa aking inhandang presentasyon. Kaya't ano pang inaantay nyo? Atin nang simulan ang ating talakayan. Ano nga ba ang karapatang pantao? Ang mga pangangailangan ng tao ay dapat matugunan upang siya ay mabuhay. Karapatan ng tao na matugunan ang mga ito upang siya ay mabuhay ng may dignidad bilang tao at ito'y tinatamasa niya sa sandaling siya ay isinilang. ang pagkakaroon ng karapatang pantao ay bahagi na ng pagiging individual. Mahalagang malaman natin ang mga ito upang matamasa natin ang mga pangunahing pangangailangan natin bilang mga tao. Sino mang umagaw sa ating mga pangangailangan o wakasan ang mga ito nang walang dahilan ay lumalabag sa ating karapatang bilang tao. Maaari tayong dumulog sa hukuman kung sakaling nahahadlangan ang ating karapatan. Ang pagkilala sa karapatang pantao ay pagkilala din sa karapatan ng iba. Ang pagkilala sa karapatan ng iba ay nasasaad ng ating responsibilidad na igalang ang karapatan ng lahat ng tao. Kung lahat ng mamamayan ay kumikilala sa karapatan ng bawat isa, malaki ang posibilidad ng kapayapaan at sa lahat ng aspeto ng ating buhay sa lipunang Pilipino. Narito naman ang mga uri ng karapatang pantao. Una sa ating listahan ay ang individual o personal na karapatan. Ito ay ang mga karapatan na pag-aari ng mga individual na tao para sa pag-unlad ng sariling pagkatao at kapakanan. Ang mga karapatang ito at ang sibil o politikal na karapatan, ang panlipunan, pangkabuhayan, ay kultural na karapatan. Karapatang Sibil Ito ang mga karapatan ng tao upang mabuhay na malaya at mapayapa. Ilan sa mga halimbawa ng karapatang sibil ay ang karapatang mabuhay, pumili ng lugar kung saan siya maninirahan, maghanap buhay, at mamili ng hanap buhay. Karapatang politikal Ito ang mga karapatan ng tao na makasali sa mga proseso o ng pagdesisyon ng pamayanan tulad ng pagboto ng mga opisyal, pagsali sa referendum at plebisito. Karapatang panlipunan Ito ay ang mga karapatan upang mabuhay ang tao sa isang lipunan at upang isulong ang kanyang kapakanan. Karapatang Pangkabuhayan Ito ang mga karapatan ukol sa pagsusulong ng kabuhayan at disenteng pamumuhay. Karapatang Kultural Ito ang mga karapatan ng taong lumahok sa buhay kultural ng pamayanan at magtamasa ng sayentipikong pag-unlad ng pamayanan. Panggrupo o kolektibong karapatan Ito ang mga karapatan ng tao na bumuo ng pamayanan upang isulong ang panlipunan, pangkabuhayan at pangkultural na pagunlad sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang likas na kayamanan at pagsusulong ng malusog na kapaligiran. Ngayon atin namang talakayin ang mga batayang legal ng karapatang pantao. Ang pagkakaroon ng karapatang pantao ay nakabatay sa mga ginagawang batas sa Pilipinas at sa mga pandaigdigang kasunduan. Bagamat ang tao mula sa kanyang pagsilang ay may karapatang dapat na matamasa na, mas nakasisiguro tayo kung ito ay nakasulat sa ating batas upang magsilbing sandigan natin kung sakaling hindi natin natatamasa ang ating mga karapatan. Ang mga pangunahing instrumentong legal o ang pagpapanatili nito ay ang Saligang Batas ng Pilipinas at ang Pandaigdigang Deklarasyon ng Karapatang Pantao. Ilang taong tinatamasa ng sambayan ng Pilipino ang paghahari ng pamahalaang diktatoryal kung saan ito ay nagdudulot ng positibo at negatibong epekto sa buhay ng mga Pilipino. Isa sa mga sanhi ng pagwawakas ng diktatoryal ay ang kanilang pagkamulat sa pagkalaganap ng mga paglalabag ng karapatang pantao at iba pang pang-aabuso ni Marcos at ng mga militar noon. Walang ibang minimithi noon ang panahong iyon ang mga tao kundi ang makamtan muli ang tunay na demokrasya at kalayaan. Sa pagnanais ng mga mamamayan na magkaroon ng pagbabago sa bansa, nagkaisa ang mga Pilipino sa pagsulong ng kanilang karapatang magkaroon ng kalayaan kung kayat nangyari ang makasaysayang EDSA Revolution na dinaluhan ng milyon-milyong Pilipino. Ang mga pangyayari noon sa EDSA ay hinangaan ng maraming nasyon dahil sa kabayanihan, katapangan at pagkakaisa ng bawat Pilipino upang makamit lamang muli ang inaasam-asam na demokrasya at katarungan. Nang naibalik na ang demokrasya ng bansa noong 1986, naglabas ng proklamasyon bilang number 3 si Pangulong Corazon C. Aquino na nagpawalang bisa sa ilang probisyon ng Saligang Batas o mas kilala bilang 1986 Provisional Freedom Constitution. Isa sa mga nakasaad sa proklamasyon bilang number 3 ay ang probisyong pangangalaga sa karapatan ng mga mamamayang Pilipino. Narito naman ang mga artikulo sa Saligang Batas ng Pilipinas na kinilala sa karapatang pantao. Ang karapatang pantao ng mga Pilipino ay maliwanag na nakasulat sa Saligang Batas ng 1987. Sa dokumentong ito, ang mga karapatang pantao ay nasa Bill of Rights o Article 3, pagboto o Article 5, deklarasyon ng mga prinsipyo at patakaran ng estado o Article 2, katarungang panlipunan at karapatang pantao o Article 8. Pambansang Ekonomiya at Patrimonya o Article 7, Edukasyon, Agham at Teknolohiya, Sining, Kultura at Sports o Article 14. Ang mga karapatang pantao na nakasulat sa deklarasyon ng mga prinsipyo at patakaran ng Estado o ang Article 2 ay ang mga sumusunod pagpapahalaga sa dignidad ng isang tao at paggarantiya ng buong respeto ng karapatang pantao. Pagkilala sa karapatan ng pamilya at pagpapalakas ng pamilya. Dagdag pa dito ay ang pagsulong at pagbigay proteksyon sa pisikal, moral, espiritual, intelektual ay panlipunang kapakanan ng mga kabataan pantay-pantay na karapatan sa harap ng batas ng mga kababaihan at kalalakihan. Isa pa dito ay ang proteksyon sa karapatang pangkalusugan, balanse at malinis na kapaligiran ng tao, pagsulong ng kalayaan at pagunlad ng tao, pagkilala at pagsulong ng mga karapatan ng mga pamayanang kultural. Lahat ng mga Pilipino ay sakop ng batas na ito kaya dapat nating sundin ang mga ito. Ang mga sibil at politikal ng mga Pilipino ay nasa Bill of Rights o Article 3 tulad ng Karapatang mabuhay, maging malaya at magkaroon ng mga ari-arian. Karapatan sa makatarungang proseso at pantay na proteksyon ng batas. Karapatan ng tao sa tamang pamamahala ng katarungan. Ang katarungang panlipunan at karapatang pantao sa Article 8 ay nagsusulong ng karapatang panlipunan at pangkabuhayan ng bawat Pilipino. Obligasyon ng pamahalaang Pilipinas na magbigay ng mga panlipunang serbisyo tulad ng edukasyon, kalusugan, at paglilitis ng kaso upang ang mga taong walang pambayad ay matulungan ng libre ng pamahalaan. Ito ay batay sa prinsipyo ng panlipunang katarungan na ang taong mahirap ay dapat mabigyang proteksyon ng ating batas at pamahalaan. Gawin mo! Panuto! Sa pamamagitan ng graphic organizer, ipaliwanag ang mga kahalagaan ng dalawang uri ng karapatang pantao.